wasted time, no more hoping you'd stay. We're together now, forever always, forever always. I knew that I'd find you and love you forever. I'm undone, I'm the lucky one, and I'll love you forever. It's our wedding day, I've never felt so alive. When you take my hand and you look in my eyes, it's the best day of my life. No more wasted time, no more hoping you'd stay. We're together now, forever always, forever always. Oh, I knew that Panginoon, nagpapasalamat po kami sa lahat. Araw na to, na yung itinakda, O Diyos, sa pag-iisang dibdib ni Ralph. Pangungunahan niyo po kami sa aming mga gagawin po ngayon. Tutulungan niyo po ang bawat isa na kami po ay pakikipag-isang dibdib, Panginoon, ni Ralph at ni Raiza. Salamat po sa kanilang mga buhay at sa mga kaibigan at mga kamag-anak na nandirito. Pangungunahan niyo kami, Panginoon, sa ngalan ng aming Panginoong Hesus. Amen at Amen. Makakaupo na ho kayo. And now, Ralph, the scriptures say to the husband, Ephesians 5:25-32, husbands, love your wives, just as Christ also loved the church and gave himself up for her, to sanctify her, that he might present to himself the church in all her glory, having no spot or wrinkle or any such thing, but that she should be holy and blameless. So husbands ought also to love their own wives as their own bodies. He who loves his own wife loves himself. For no one ever hated his own flesh, but nourishes and cherishes it, just as Christ also loves the church. For this cause, a man shall leave. Alam ko pong mahal mo, Ralph, ang iyong mga magulang. Raiza, mahal mo ang iyong mga magulang. Pero sabi yun ng scripture, for this cause, a man shall leave his father and mother, and shall cleave to his wife, and the two shall become one flesh. And Raiza, the scriptures says to the wife, Ephesians 5:22-24, wives, be subject to your own husbands, as to the Lord. For the husband is the head of the wife,
as Christ also the head of the church, he himself being the Savior of the body. But as the church is subject to Christ, so also the wives also ought to be to their husbands in everything. And to you both the scriptures say, Ephesians 5:21, para sa inyong dalawa, be subject to one another in the fear of Christ. Raiza and Ralph, nagsimula kayo na inuna ang Diyos, tapusin ninyo ang inyong relationship na una pa rin ang Diyos. At kitang-kita ko yan, namin ni Coach Alex, na inyong pastor. Kaya sabi ko kay Coach Alex, pwede, ikaw ang magdasal kasi may bahagi ka sa dalawa. Inuna ninyo ang Diyos, nagsilbi kayo sa Dubai, Ralph, nagsilbi ka sa French Riviera. Regalo ng Diyos ang isa't isa sa inyo. Kasi yung kanilang pagmamahalan, kinompromise nila at inuna nilang minahal ang Diyos. Tandaan nyo to. Pag hindi una ang Diyos sa isang relationship, kasi ang totoong blessing, wala sa salapi, wala sa magandang bahay, wala sa magandang kotse. Nasa maayos at galangan at maayos na pagtitinginan ng isa't isa. Dahil kahit anong dami ng salapi ng mag-asawa, kung magulo, mabigat ko ang buhay. So kinakailangan ninyong pagtrabahuan ang inyong relationship. Sa ngayon, ang totoo, hindi ninyo kilalang isa't isa. Lalo na po, hindi ho madali ang kanilang haharapin dahil after po ng wedding tonight, maghihiwalay na po sila dahil si Ma'am Raiza po ay pupunta ho ng French Riviera at si Ralph po ay pupunta ho ng Dubai. Long distance relationship. Ito ang aking gustong iwan sa inyo bago ko ho ibigay kay Coach Roland sa symbols po ng wedding. Huwag niyong kakalimutan lagi magdasal. Kaming mag-asawa ho ay dumaan ho sa napakagulong pagsasama. Ang lumigtas ho sa amin, dasal. Huwag niyong kakalimutan yan. Gawin ninyo ang magagawa ninyo na kailangan araw-araw nagkakaroon kayo ng communication. Merong messenger, merong FaceTime, may Viber. Huwag ninyong hahayaan na lilipas ang maghapon nang hindi kayo nagtatawagan. Okay ba yan, sir? Pangalawa po, magsilbi kayo sa church. Importante ho yan. Pagsilbihan ninyo pareho ang Diyos. At pang-apat, huwag ninyong ihihiwalay sa inyong mag-asawa ang Bible, ang salita ng Diyos. Sabi ho, ng Joshua chapter 1, verse 8 to 9, do not let this book of the law depart from your mouth. Meditate on it day and night, so that you may be careful to do everything written in it. And successful. Have I not commanded you? Be strong and courageous. Tibayan ninyo. Kasi walang mag-asawa na hindi babagyuhin ang buhay. Darating at darating sa pamilya ang pagbabagyo. Ang mga unos ng relationship. At hindi kayo nag-iisa. Lahat dadaan po dyan. Sino ang mga may asawa ho rito? Yan, tingnan ho ninyo, hindi na makataas ng kamay dahil sa sobrang bigat ng pasan-pasan. Pakitaas ho ng kamay. Yan. Ano, masarap? Masarap? Ha? Sabi pa nung isa, amen. Do not be terrified. Do not be discouraged. For the Lord your God will be with you wherever you go. Matthew chapter 4, verse 4. Jesus answered, it is written,
Man does not live on bread alone, but on every word that comes from the mouth of God. Mahirap harapin ang laban sa buhay nang hindi ho tayo nakakabit sa salita ng Diyos. Lagi nyo itong tatandaan. Kahit anong husay mo sa relationship, kahit anong talino mo, kahit anong diskarte mo, hindi mo kayang ayusin ang relasyon mo sa iyong asawa nang hiwalay sa Diyos. Mark my word. Okay ho ba? So, iiwan ko sa inyo ito, hindi ho mawawala ang hindi pagkakaunawaan. Hindi lamang po sa kanila sa lahat ng mag-asawa, gusto ko pong samantalahin. Huwag ho kayong susuko pag pagod ka na sa asawa mo. Huwag ka agad. Kasi normal sa buhay. Bakit Coach Boyet hindi maiwasan ang away sa mag-asawa? Kasi hindi ho tayo perfect pareho. Plus, magkaiba po tayo ng lahat. Magkaiba ng mood, magkaiba ng tastes, lahat magkaiba. Kami ho ng asawa ko magkaiba. Kayo ba may na-discover na kayo na marami kayong pagkakaiba? Like what, ma'am? Sa pagkain, doon pa lang, sablay na. Kami ng asawa ko, pag nag-go-grocery ho kami, kung kailan kami mag-go-grocery, saka kami nag-aaway. Kasi mag-go-grocery ho kami, kukuha po ako ng, for example, isang pagkain, ilalagay ko po. Lagay ho ako ng lagay. Yung pala, sa kabila naman, ibabalik niya ng ibabalik. Alam niyo ho yun? Tapos ako ho, napakahilig ko po sa mga kulay na black, white. Ang asawa ko po, ang hilig po mga kulay orange. Minsan magre-regalo sa akin ng polo na kulay orange para ba akong preso, ganun. So, magkaiba talaga sa lahat. So, asahan ninyo yan. Okay ba yan? At lahat, at lagi niyong tatandaan, maliliit na bagay, pagtatalunan ninyo, ingatan ninyo yan. Toothpaste lang, ang dami ko na hong counseling dyan. Pastor, ang asawa ko, pinipisi lang toothpaste sa gitna. Maghihiwalay na kami. Mantakin mo, toothpaste lang yan. So, ang conflicts po, we can't avoid them, but we can resolve them. Pwedeng kwentuhan ko kayo, bago ko ipasa kay Coach Roland, kung gusto nyo lang. Kung ayaw nyo, di wag. Gusto nyo po? Okay. Meron pong marriage counselor, ang pangalan po niya si Dr. George Crane. Dr. George Crane, marriage counselor, newspaper columnist, meron pong isang babaeng asawa, lumapit sa kanya. A wife came to him one time in his office, full of hatred toward her husband. Kasi darating ang araw, maaasar ka sa kanya. Okay ba yun? Darating ang araw, maaasar ka sa kanya. Kasi ang babae, ang hirap ispilingin. Okay ba yun? Mga lalaki, agree? Okay ba yan? Asan ang asawa niya dito? Andiyan na, yari ka mamaya. A wife came to him one time in his office full of hatred toward her husband. Sabi ng babae, hindi ko lang iiwan, gusto kong makabawi. I want to hurt him as much as he has hurt me. Nag-isip si George Crane and he suggested a very ingenious plan. Sabi ho, you really want to get even with your husband before you divorced him? This is what you should do. Go home and act as if you really love your husband. Tell him always how much he means to you. Praise him for every decent and positive trait. Purihin mo lahat ng magaganda. Ito. Matuto kang i-appreciate yung ginagawa ng bawat isa. Alam niyo po, yung asawa mo nagpagupit na, hindi mo pa napansin, away yan. Nagbawas na ng kilay, naubos na ang kilay, hindi mo pa napansin. Ang gusto kasi ng babae, laging pinapansin, Ralph. Ang gusto ng babae, laging kinakausap, Ralph.
Kasi ang babae, mabababaw ang kaligayahan. Pag hindi mo yang kinausap, magsasalitang mag-isa yan. Hindi. Nasa Bible po lahat yan sinasabi ko. So ang sabi ho, go out of your way to be as kind, as considerate, as generous as possible. Spare no efforts to please Him, to enjoy Him, to make Him believe you love Him. And after you have convinced Him of your undying love, pag enjoy na siya dahil ikaw ang kanyang asawa, then you can drop the bang. Tell him that you will file a divorce and that will hurt him so much. With revenge in her eyes, hearing the counselor, she smiled and exclaimed, sabi ng babae, beautiful, beautiful, makakabawi na ako. And will he ever be surprised? Will he ever be hurt as she did it with enthusiasm? And for 2 months, she showed love, kindness, listening, giving, reinforcing, and sharing. And after several months, nagtataka po si George Crane, bakit hindi tumatawag yung babae? Akala ko makikipag-divorce. Ba't di tumatawag? So ang ginawa ni Mr. Crane, siya ang tumawag. Sabi pa niya, so Mr. Crane called her up and said, are you ready to go now through with the divorce? Sabi ho ng babae, what? Divorce? What divorce? Never I have discovered that I really love my husband. Guess what happened? Her action has changed. His feeling has changed. Because motion always results in emotion. Pag galit ka sa kanya at galit ka sa kanya, gawan mo lalo ng kabutihan at magbabago yung emosyon. Okay ho ba yan? Ang gusto lang ho lagi ng babae, pinakausap, nililigawan, kaya siya na in love sa'yo dahil niligawan mo. Maraming mag-asawa, kaya away ng away, nawala na ang ligawan. Nawala na yung flowers, nawala na yung date. Di ba lagi mo yan dinidate? Ba't ngayon nawala? Yan ang wag na wag mong tatanggalin. Okay ba yan? Ito lang, mahal ko kayo. Naging parte kayo ng buhay ko. Sa totoo lang. So, magkakasakitan kayo ng damdamin, huwag ninyong tatanggalin ang pagpapatawad sa isa't isa. Forgiveness, sabi ho rito, a happy marriage is the union of two good forgivers. Expect it to be beautiful, but not perfect. We are not perfect. After failure, ask forgiveness. Pick yourself up again and try again. God will always give us a chance and the power to try again. Not so much where we are, but in what direction we are headed. Past is past. Memory is God's gift, and so is forgiveness. Bakit importante po itong pagpapatawad? Kasi walang perfect sa pagsasama. Wala. Kahit kami ng asawa ko nag-aaway. Importante lang, alam nyo, hawakan ang away. Hindi kayo nahahawakan ng away. Okay ho ba yan? So, kayong dalawa, sabi ng Bible, dalawa kayo, pero sabi ng Bible, iisa na kayo. Matthew 19 verse 6, kaya nga hindi na sila dalawa, kundi isang laman, ang pinagpagsama ng Diyos ay huwag paghihiwalayin ng tao. Habang pinapakinggan ko po si Coach Boy at ano po sa kanilang kwento po kay Ralph, kay Raiza, this is the reality of life po. Very important. Bakit po sinasabi po ni Coach Boyet na nakinig sila sa pastor? Ano po? Huwag niyo pong ilalagay ho sa isipan ninyo na kinukontrol po namin ang isang membro. That's not a sign po of a good pastor, a good teacher. That's a cultic po. Once a pastor control the person or the members, it's a sign of cultic church. Ano po? What is important here po for us to realize po that here, as Asian or Eastern, meron ho kasing dalawang uri po ng pagsunod, ano po, ng isa hong pag-iisip ng pagsunod. Isa hong makakanluran po the Western mind and the Eastern mind. The Eastern mind po, tayo po part ho ng East. Ano po, whether you said Middle East, Ralph, sa Middle East po, part pa rin ho yan ng East, Middle East.
The Western, pag sinabi pong Western, particularly Europe and America. Ano po, the Western mind and the Eastern mind. Ang Pilipinas po ay kasama po sa East. That's why we are part of Southeast Asia. So ganito po kasi, meron daw pong dalawa, ano po na kultura, the East and the West. Ang kultura po ng West po is this, individualistic. The West po, think po, pag nag-iisip po ang West is individualistic. Me, I, myself. Wala kayong pakialam sa amin. Basta nagmamahalan kami, nagugustuhan kami sa isa't isa, walang makapipigil sa amin. Neither our parents, hindi po pwedeng makialam. That's the West. Kanya, hindi ka pwedeng kumatok sa pagka ang anak mo ay nasa 18 years old na, hindi ka pwedeng kumatok sa kanyang, basta pumasok sa kanyang pintuan, kung nasa bahay, kakatok ka. Kung ano ang gawin niya, hindi mo na siya pwedeng pagsabihan dahil, 18 years old na ako, Nay, hindi mo ako pwedeng pagsabihan. Why? Because their culture po is individualistic. Me, I, myself. Kanya po, pagdating ng 18, bahala ka na sa buhay mo. Hindi ho nila madiktahan, hindi ho nila masabihan. That's the West culture. But the East culture po is collective. What I mean po collective? Ang collective po, ang isang tao, hindi siya nabubuhay sa kanyang sarili lang, the Eastern mind, the Eastern culture. I belong to the village. I belong to the community, or I belong to this clan or family. That's why we Eastern po, pagka ho nagpapakasal po o nag-asap, namamanhikan. And the Eastern culture po, sometimes even in the Middle East po, arranged marriage. In some part of Asia, India, sometimes Japan, Korea, China, Singapore, it's arranged marriage. Kasama ang magulang. Kasama yung buong pamilya, buong angkan. Kanya po namamanhikan, na mayroon tayong tinatawag na pamanhikan. So bakit po? That's part of our culture. Collective. Kanya nag-uusap yung mga parents, ano ba gagawin natin sa ating mga anak, buong pamilya nakikialam. Pero hindi mo po pwedeng gawin yan sa sa West. Kanya sila, pupunta sila sa Las Vegas, magpapakasal sila, hindi alam ng parents, kasal na sila. Sa atin, hindi po. We are part of the East. At pinipreserve ho natin yung culture ho na yon. Here's the problem. Ito po ang masakit. Ngayon po, nagiging Western mind na po tayo. Tinatago na po ng ating anak po, pagka meron ho nang liligaw sa kanya, o may boyfriend, or may girlfriend po siya, itatago niya na. Bakit? Sasabihin ng lalaki, basta tayong dalawa lang, huwag mo sasabihin sa nanay mo, sa tatay mo, you and me against the world. Yan. Sobrang Western. That's why I like what Coach Boyet says. Kanya, si Raiza, ang village niya, ang community niya is the bread of life community. Ang hirap po ng OFW ng walang community, believe me. Ang hirap po ng Pilipino na nasa ibang bansa nang wala kang komunidad kung ano-anong papasok sa isip mo. Papasok ka sa relationship to one another, palipat-lipat ng relationship. Why? Because humahanap ka ng something na magpapaligay at magpapasaya sa iyo. Ang problema, that's the West, me and you against the world. But the East, where is my village? Asan ang aking village? Nasa akin. Kanya yun po. Gusto ko lang bigyan ng diin po yun, not because we want to control the life of Raiza and Ralph, but because we are part of their village and community. And somehow, village or community po protect each other. Napoprotektahan po kaysa mapariwara po ang kanilang buhay. Ang hirap ng buhay sa abroad. Ang normal na nagiging libangan ng buhay sa abroad, sugal, babae, alak. Nalululong po ang mga OFW sa sugal, sa relationship, whether may asawa sila o wala. Excuse me po, no exemption whether babae o lalaki. No exemption. At 85% po na family po
OFW, sira. Hindi ako may sabi ho yan. Statistic ho yan sa POEA. 85% sira. Kung hindi pariwara ho ang anak, sira ho ang pamilya. So don't misinterpret that we want to control the life of Raiza and Ralph. But we are part of their community as this community po. Siguro ho, yun ho ang isa hong napakaganda ho na pwede hong maitulong ho natin. May mga kamag-anak tayo sa abroad. Asan ba komunidad mo? Yan. So Ralph, Raiza, today you will begin your life together. You will make vows to God and to one another. You have every intentions of living together faithfully for the rest of your life. And I can assure you, as Coach Boyet says, the vows and the commitments you make today will be severely tested along the pathway of life. And those challenges can either make or break your marriage, and be confident that with God's assistance, not only can your marriage endure, but it can prosper. I charge you, Ralph and Raiza, that you remember this covenant is not only a pledge of your faith to each other, but also a promise to God to honor that promises you are about to make to Him and to one another. I charge you, Ralph, to love Raiza, just as Christ loved His church and gave Himself for it. And I charge you, Raiza, to be submissive to Ralph, even the church is obedient to the Lordship of Christ. May I request the parents po ni Raiza po saka ni Ralph na tumayo? Mga mami, daddy, nanay, tatay po, pwede po kayong tumayo. For some time, God has given you a privilege of taking care of them. Starting today, they are to live their own lives, inasmuch as your parents released you to God when you were married. Now is the time for you to give back your son and daughter to the Lord. In one sense, you are losing son, a daughter. But in another sense, you are gaining a daughter and a son. And when God blessed them with children, you have gained far more. In a real sense, both sets of parents share in the giving and receiving in the joining of two families. Please answer, we are willing, if you are willing. To Ralph's parents, are you willing not only to give your son, Ralph, to be Raiza's husband, but also joyfully receive Raiza as your daughter? Are you willing? To the bride's parents, are you willing not only to give your daughter Raiza to be Ralph's wife, but also joyfully receive Ralph as your son? Are you willing? To the both parents, before God and this congregation, are you willing to offer back your son and daughter to the Lord that they may live their lives as husband and wife, and promise to uphold them in prayer and help them in any way to make their marriage successful? Are you willing? Palakpakan po natin po, parents po ni Ralph, ni Raiza. Salamat po. Pwede po tayong makaupo. I request the ninongs at ninangs to please stand up. Mga ninong at ninang, you are not here because of traditions. As I said po, sinabi ko kanina, pinili po kayo ni Ralph at ni Raiza dahil po importante po kayo sa kanilang buhay. Maaring kayo po ay nagkaroon ho ng bahagi po sa kanila po na gusto ho nila na makasama po kayo. In a sense, pinili po kayo as part of their community, their village. Kung titignan po natin, minsan hindi po natin kayang piliin po yung atin hong mga magulang at even yung ating anak at even yung ating kapitbahay. Pero ito po ibinigay ho na privilege po kay Ralph at kay Raiza na piliin po kayo na maging kabahagi po ng kanilang komunidad. So nandito ho kayo, hindi ho dahil sa isang tradisyon na kinakailangan na may mga witness o mga ninong at ninang. But mga ninongs at ninang, you are here because of a bigger purpose po sa kanilang buhay. You were chosen by Ralph and Raiza because they respect you, and perhaps in one way or another, you have been part of their lives.
You are here for a serious purpose, to bear witness forever the miraculous union that will take place, and to add your agreement before God to which take place. Please answer. I will make it personal po, if you will. To the ninongs at ninangs, before God and this congregation, will you promise to add Ralph and Raiza to your prayers and in future to help them in any way, either by counsel or even by provisions, in order to make their union lasting? Will you? Palakpakan po natin mga ninong at ninang. Pwede po tayo makaupo. Before the omniscient God and the presence of these witnesses, will you, Ralph, take Raiza to be your lawful wedded wife, that you will love, honor, and cherish her, and remain with her in sickness and in health, in prosperity and adversity, and forsaking all other women, you will keep yourself to her and for her only, as long as you both shall live. Do you promise? I do. To the bride, before the omniscient God and the presence of these witnesses, will you, Raiza, take Ralph to be your husband, as your head, be submissive to his leadership, to love and comfort him, to honor and keep him, to support and help him in all things as Christ will, as long as you both shall live? Do you promise? I promise. Palakpakan po natin sila. Noong una kitang nakilala, alam ko agad na ikaw na yung makakasama ko habang buhay. Kasi sa buhay mo, hindi lang nag-iba ang pananaw ko, hindi yung spiritual ko. Intindi, no? Madami tayong pinagdaanan sa loob ng 8 years. Sinabi ko, sinubok talaga tayo. At laking pasasalamat ko sa journey na yon. Dahil doon tayo pareho nag-grow sa Panginoon. Naalala ko pa nung naghiwalay tayo. Hanggang sigad naglapit din sa buhay natin. Pero alam ko, umpisa pa lang to ng mahabang journey na tatahakin natin bilang mag-asawa. Salamat din sa village, sa family natin, sa mga kaibigan na sumusuporta sa ating dalawa. Kasi kung wala sila, wala naman tayo talaga. Salamat sa pagmamahal. Hayaan mo, meron akong kaunting eto rin, isang bow din, kaunting tula para sa'yo. Pangako, ikaw ang una ko bago kaibigan, dahil ikaw ang aking nag-iisang kaibigan. Pangako, libangan isasantabi sa bawat oras na ika'y katabi. Pangako ika'y ipaglalaban, pagsisilbihan, aalagaan, paglilingkuran ng aking kaibuturan ng puso't kaluluwa, na dala-dala sa sarili ay ligaya. Pangako, pagmamahal ko sa iyo di magbabago at kailan may hindi susuko. Ito matindi. Pangako sa iyo, mamahalin ka ng wagas at buong may katapatan. Ngunit pag-ibig ko sa Panginoon ang una kong tinataas at inaasam. At ang huli, at pangako sa iyo na tayong dalawa ay lalakbay, hawak kamay, na bitbit ang presensya na gabay ng may kapal. Yun. Salamat po. Salamat. I love you. Mahal na mahal kita. Pangako ko sa iyo yan. Pasensya na po kayo eh. Baka po kasi mawala ka. Love,
today is the day. Finally, sa harap ng mga mahal natin sa buhay, sa privilege na meron tayo, sa mga coaches, at sa mga kaibigan dito sa Pilipinas, mula Dubai at sa mga taga-France. Yan. Gusto ko lang una pasalamatan ng Diyos dahil kung hindi dahil sa Kanya, I don't think andito tayo ngayon. The past few days was super crazy. Fun, stressful, exciting, challenging, but happy. Mixed emotions talaga, di ba? But the past years ay hindi naging madali. Proseso talaga at mahabang pag-aantay at pananalangin. Luha at panahon, pero I can proudly say that it's all worth it. But ngayon marks the start of what I believe to be more crazy, more stressful, more fun, more exciting, more challenging, but happier life with you. Ready ka na ba? Okay. Naniniwala ako na regalo ng Diyos ang araw na ito para sa atin. Gabing ito siguro. Hinahangaan ko ikaw sa iyong dedikasyon sa work, lalo na sa kanyang gawain, at mas lalo na pa sa pasensya mo sa akin. At ngayon na dumating na ang araw na ito, ang araw na hindi natin inakalang magaganap ngayon, ay nagpapatunay lang na siya lang talaga ang may hawak ng lahat. So, hindi natin alam kung anong meron bukas. Naniniwala ako at nagtitiwala na siya lang ang kasama natin sa pag-journey ng relationship na meron tayo. So tonight, I wholeheartedly vow to give myself to you. Handa akong samahan ka sa lahat ng oras, kahit magkalayo muna tayo. Pansamantala. Handa din akong samahan ka sa malungkot, sa masaya, sa hirap at ginawa. Suportahan ka sa lahat ng bagay na gusto mo at sa mga pangarap mo para sa iyo at para sa atin at sa magiging pamilya natin. At mahalin ka hanggang sa ako ay nabubuhay. Mahal na mahal kita. Palakpakan po natin. Ang simbolo ng coin na yan o ng array na yan ay ang inyong stewardship. Sana hindi yan ang inyong pag-awayan. Maraming pamilya nasisira po because po ng wealth. But coin is symbolizing the stewardship na ibinigay sa inyo ng Diyos. Sana maging pagpapala kayo sa iba. With this ring, I wed you. I wed you. I give to you I give to you my own life. my own life. It is a visible token It is a visible token of my love for you. of my love for you. With it, With it, I give to you I give to my you faithfulness, my faithfulness, my devotion, my devotion, and the pledge of my faith and the pledge of my faith that I release now. that I release In now. Jesus' name, In Jesus' name. you may put the ring. To the bride, please, maid of honor, help me to serve the microphone. To the bride, sa'yo, Raiza, with this ring, With this ring, I wed you. I wed you. And all my love And all my love and affection and affection I bestow on you. I bestow on you. And I promise And I promise to cleave to you, to give to you, to love you, to love to you, cherish you, to cherish you, until death until death do us part. do us part. In Jesus' name, In Jesus' name. you may put the ring.
Palakpakan po natin sila. So the two individual candles have been lit, representing your lives today, Ralph and Raiza. They are two distinct lights, each capable of going their own separate ways. And to bring joy and harmony to your home, this must be merging or the merging of these two lights into one. So the center candle illustrates the mystery of two lives become one life as well as them leaving their parents. And from now on, your thoughts shall be for each other and that and rather than your own selves. Your plans shall be mutual. You are not simply to make individual decision now, but will decide as one. Ito po para kay nanay sa kay ama. Ito po yung pasasalamat po namin sa inyo. Talagang minahal niyo po kami dalawa. Talagang yun nga po. Salamat po sa pagmamahal. Speechless po eh. Talagang grabe po. Ayun. Ay, Ama, salamat sa pagpapalaki sa akin, sa kapatid ko, kay Nicole, kay Kuya. Salamat sa pag-teamwork nyo para maituguyod kami. Hindi po namin kayang suklian lahat po ng sakripisyo ninyo po para sa amin. Siguro po ang masasabi ko lang ay pamalagian ko lamang po kayo isasama sa panalangin na maging mas mahaba pa po ang inyong buhay, maging po sa parents po ni Rap na salamat po sa pagpapalaki po rin sa kanya. At salamat sa Diyos po na ibinigay niya po kayo sa amin dalawa. At siguro po ang Diyos na lamang po magbabalik po sa inyo kung hindi man po kami kayo. At anuman po ang kaya po namin na kailangan nyo kami man po higing isa, tayo po ay nadagdagan ng isa sa bawat isang pamilya. So masaya po kami na nagkaroon po ng dagdag po sa bawat pamilya namin at excited po kami para po sa future, sa journey po na meron tayo. Salamat po sa inyong dalawa, family po. Lakpang po natin the parents. The veil, symbols of your submission to God and to one another. Let this be symbol of faithfulness and faithful love you have to each other. Through the passing of years, let the veil remind you that you belong to each other and to one another. And this cord symbolizes the infinite bond of your love to one another that keeps your relationship strong in the face of adversity, as well as that you both are no longer two, but one in marriage. Magdasal ho natin muli. Panginoon, salamat po sa lahat ng ginawa mo ngayong gabi. Aking Ama, aming Ama, sa gabing ito, binabasbasan ko po ng pagpapala ang mag-asawang ito, O Diyos. Alam ko po maraming pagpapala ang dadaloy sa kanila, subalit dadaan rin po sila sa mga testing ng buhay. Pag dumaan po sila, Panginoon, lagi-lagi ang iyong paghawak ko sa kanila. At ang
patuloy na pagpapaalala ng pundasyon na iyong inilagay sa kanilang relasyon. Kayo yun, Panginoon. Ingatan ninyo sila at pagpalain, O Diyos, 10 ng kanilang mga anak, aming Amang Banal. Salamat po, O Diyos. Sa ngalan ng aming Panginoong Hesus. Amen at amen. Palakpakan po natin ang bagong kasal. Inasmuch as you, Ralph, and you, Raiza, have thus consented in holy wedlock and have witnessed the same before God in this company, and here to have given the pledge of your fidelity to each other, and have declared the same by giving and receiving a ring, by virtue of the authority that is vested in me as minister of the gospel, and by the law of the Republic of the Philippines, I do now pronounce you husband and wife. United in the pure and holy bond of wedlock, as those whom God has joined together, let not man separate. Ladies and gentlemen, may I present to you Mr. and Mrs. Ralph Owen Climacosa. And now is the time for the groom to kiss the bride. Congratulations and God bless you. We're on top of the world. We're on top of the world now, darling, so don't let go. Can I call you mine? So can I call you mine now, darling, for a whole lifetime? My heart finally trusts my mind, and I know somehow it's right. And oh, we got time, yeah. So darling, just say you'll stay right by my side. And oh, we got love, yeah. We're on top of the world.
We're on top of the world now, darling, so don't let go. Can I call you mine? So can I call you mine now, darling, for a whole lifetime? My heart finally trusts my mind, and I know somehow it's right. And oh, we got time, yeah. So darling, just say you'll stay right by my side. And oh, we got love, yeah. Okay. Okay, are we ready? Are we ready to see the newlywed couple? Yes, sabi nila, yes. Okay, ladies and gentlemen, presenting to you once again the newlywed Mr. and Mrs. Climacosa. Yes, again, once again, Mr. and Mrs. Climacosa. Hello everyone, good evening po. For those who don't know me, sa mga hindi po nakakilala sa akin, ako po ang maid of honor, the youngest sister of the bride. Ayan po, we are all gathered today to celebrate the union of love. On behalf po of bride and groom, I just want to thank all of you na nag-effort, na bumiyahe, at talagang masaksihan, na ma-witness ang pag-iisang dibdib po ng aking kapatid. Ayan. Ayan po. All the way po, especially from France and Dubai, maraming pong salamat. At sa mga probinsya po na malalayo din, na talagang nag-effort po na bumiyahe, maraming pong salamat. Ayan po. At habang po kayo ay kumakain, I just want to tell some background po. How's my ate growing up? Ayan. Sa mga hindi po masyado na... my ate po is growing up po, napakasipag mag-aral. Siya yung tipo ng basa dito, basa doon. Ang ate na sobrang simple lang. Without very important events, occasions, hindi mo siya makikitang naka-makeup. And once in a blue moon lang siya mag-heels. Ayan. So sobrang simple lang niya. And ang ate na napakahaba ng pasensya, ang ate na napaka-organized, yung hindi pwede na, yung kailangan the best. Ayan. At yun. At so, on this day, I just want to congratulate and pray for nothing but the best to the both of you. Dito lang akong palagi at dakila yung third wheel pag dumarating kayo. At love like 1 Corinthians chapter 13 verse 4 to 8, and just always Jesus be the center of your relationship. Ayan, at Kuya Rap, just take care of my ate, ha? At alam mo naman na ano ba, naiyak ako.
take care of my ate, love her, and ano, um, sobrang nagpapasalamat ako sa Panginoon na ito, dumating na yung araw na to. At wala akong masabi. Sobrang, yung ate ko, sobrang organized, sobrang supportive. At yun, mahalin mo lang siya at welcome to the family. And ayun, medyo nakakaano lang. Mixed emotions tong araw na to kasi kasi iba pag may asawa na at dumaki po kami na nag-aaral na hindi talaga buo po yung pamilya na yung habang nag-aaral po kami, ang tatay po namin sa OFW. Nung natapos naman po, yung ate at kuya ko naman po yung nag-work. So, bago po sila nag-long distance relationship din po sila sa kami as a family. Kaya naiyak ako kasi po parang nandito po sila pero parang bitin po yung bonding, gano'n. At sobrang overwhelming lang yung hindi po ma-explain yung feeling na masaya tapos malungkot. Basta yan, super thank you at celebrate po natin ang itong araw na to. Ayan po, marami pong salamat. It has been a tradition po of the Filipinos na sa araw po ng kasal, nagkakaroon po ng tinatawag na first dance, hindi po ba? So let us cherish this very special moment as the groom dance with his wife. Of course, si Chachi, yan. Alam ko, nakikita niyo ba sa mata nila ang excitement? Yan, talagang in love sila. At alam ko, bawat isa kinikilig. Pasensya na po kayo, nagkakahiyaan pa. Ayan. Palakpakan po natin the newlyweds, Ralph and Raiza. The one I see, a million dreams is all it's gonna take. A million dreams for the world we're gonna make. However big, however small, let me be part of it all. Share your dreams with me. You may be right, you may be wrong, but say that you'll bring me along to the world you see, to the world I close my eyes to see. I close my eyes to see. Every night I lie in bed, the brightest colors fill my head. A million dreams are keeping me A million dreams, a million dreams. I think of what the world could be, a vision of the one I And see. now we may call on the father of the group, Mr. Polito Climacosa, to dance with the A bride. million dreams for the world we're gonna make. Mr. Polito po. That's my favorite song. May we call on the mother of the groom, Mrs. Olivia Climacosa, to dance with the groom. To
Rainbows waiting round the bend. My huckleberry. And now, may we call on the mother of the bride, Miss Eva Reyes, to dance with the groom. May we call on Miss Eva Reyes to dance with the groom. Tie your little shoelaces, wiping off dirty faces. Just a couple of things that a mother will do. Mending a broken heart is only just a part of the care and the love that I've given you. With a Kool-Aid smile and a sparkle in your eye, wrap you in my arms. And now, may we call on the father of the bride, Mr. Romeo Reyes, to dance with the bride. There's two things I know for sure. She was sent here from heaven, and she's daddy's little girl. As I drop to my knees by her bed at night, she talks to Jesus, and I close my eyes, and I thank God for all of the joy in my life. Oh, but most of all, for butterfly kisses after bedtime prayer, sticking little white flowers all up in her hair. Walk beside the pony, daddy, it's my first ride. I know the cake looks funny, daddy, but I sure tried. Oh, with all that I've done wrong, I must have done something right to deserve a hug every morning and butterfly kisses at night. Sweet 16 today, she's looking like her mama. Ano ba? Una po, salamat po muna sa inyong lahat. Salamat po. Hindi pa ako mapagsalita but overflowing po ang pasasalamat sa bawat presensya po na nandito po. Pamilya, kaibigan, lahat po salamat. Siguro po, what I feel po tonight, para po akong nakalutang ba sa parang ito na talaga, totoo na talaga to. So, ini-enjoy lang namin kung ano man yung mga nangyayari po ngayong gabi. So, salamat po. Walang sawang pasasalamat po sa bawat isa po sa inyo. Thank you. Panalangin ko sa habang buhay, makapiling ka, makasama ka, yan ang panalangin ko. At hindi papayag ang puso nito, mawala ka sa aking piling, mahal ko yung pinggin. Wala nang iba pang mas mahalaga sa tamis na dulot ng pag-ibig. Yes. Bonsoir sa mga nagtatrabaho sa France. Masal Kair para naman sa mga nagtatrabaho sa Dubai. Sa mga busog na, inaantok, good night. Sa mga, para sa ating lahat, good evening. Ako nga pala si Ron, kuya ni Rap. Ako yung grooms. Best man, sorry. Nung
nakita ni Rap yung picture sa photo album. Tinatanong niya kung sino daw yun. Sabi ko si Chachi, taga San Juan. Basta na lang sila naging mag-Facebook eh. Kaya ayun lang, siguro, ayun, nagkagustuhan sila, nag-chat. Kaya ayan, ngayon, kinasal na sila. Perfect time, perfect place, wonderful couple. Share ko lang, yung pag-aasawa, lalo na sa'yo, Rap, para kang magsisimula ka ng i-drive, para kang driver ng pamilya mo. Sooner or later, magkakaroon ka na ng bata. Yun yung magiging most precious cargo ng sasakyan mo. So, ikaw naman, Chachi, syempre, ang trabaho ng babae, parang ikaw yung co-driver ni Rap. So, paalala mo sa kanya, baka biglang may tatawid, may mga obstacles, iwasan nyo na ma-aksidente kayo at maging smooth ang driving niya. Pero ang pinakamahalaga, tuwid ang pupuntahan yung daan o ang idadrive mo. Huwag kang bibiglang kaliwa, bibiglang liko. At yun nga ay si Jesus Christ. Kaya yun. So, always praise God. Magtulungan kayo. Yan ang prayer ko sa inyo. And with that note, gusto kong itaas ang, kung may mga kupita kayo dyan, pakitaas. Let's drink to that. Mabuhay ang bagong kasal. Mabuhay ang bagong kasal! Let's go. 1, 2, 3, release! Good evening, everyone. John Garcia po as one of the main sponsors. Actually po na medyo share ko lang po na nasubaybayan ko rin po ng konti yung love life po ng dalawa wherein nasa Dubai po ako noon nung nakilala ko si Ralph. And then from our coaches, narinig ko po yung story ng love life nila wherein confidential po naman. Hindi naman po na-disclose sa kung kani-kanino lang. And I'm very, very thankful po na naging bahagi rin po sa kanila na kahit pa paano po nagkaroon ng kaunting bahagi sa kanino, sa buhay ni Ralph. At maraming salamat sa inyong dalawa sa pagtitiwala. Good luck and best wishes sa inyong dalawa. Congratulations. Kasama po ako ni Raiza sa France. Nung nagsimula po silang magkuya sa church po ay nakita na po namin sila. Mabait pong ate. Isa po siya sa mga ate namin sa France. So napakaganda pong halimbawa niya sa mga kabataan po namin doon, na kaya pong bitawan ng boyfriend for the sake of knowing God more. Para sa inyong dalawa, congratulations. Natutuwa ako kasi natunghayan ko yung kasal ninyong dalawa. At sundin nyo lang yung mga sinasabi kanina. So, totoo yun bilang may asawa. May asawa po ako for 15 years. So, totoo yun yung lahat ng sinabi ng ating mga pastors. Siguro may dadagdag ko lang, sa pag-aasawa, hindi kompetisyon ng lalaki at babae. So hindi siya kompetisyon, hindi dapat magaling yung lalaki, dapat magaling yung babae. No, it's a teamwork. So tulong kayong dalawa para ipanalo nyo, isulong nyo yung pamilya nyo at mga magiging anak ninyo. So yun lang. Congratulations. Maraming salamat po sa dumalo, nakisaya at sumaksi sa pag-iisang dibdib ni Ralph at ni Raiza. Pero unang-una po sa lahat, gusto ko pong magpasalamat sa mag-asawa po nila Balaing, Ome at Eva. Sa ginawa po nilang pagtulong sa dalawa. Sa akin din pong mga kapatid,
na tumulong din sa akin. Gayon din po, sa lahat po ng mga ninong, ninang, lahat po ng mga abay na babae, abay na lalaki, na naglaan ng oras para sa dalawa. Ano pa ba ang aking masasabi sa inyo? Kayo naman nasa tamang edad na. Basta't magsamahan lang kayo ng maayos, magsunuran ng maayos, sapat na yon. Pagtitiwala, number 1 yan, pagtitiwala. Pagmamahalan, huwag niyong iwawala. Yun lamang. At sa inyong mga pastor, lahat ng sinabi ay tama. Sundin niyo lamang yon. Wala, ang dami kong sasabihin. Wala akong masabi ngayon. Wala, ang masasabi ko lang, lahat ay nasabi na nilang lahat. Una nga, nagpapasalamat ako sa Diyos dahil yung lahat ng bagay na ito ay naging posible sa Kanya. Yung pangarap ko, pangarap mo, na sabi ko nga noon, na pag ako ay nagpakasal ng anak, gusto ko garden wedding. At salamat sa Diyos, tinupad ni Rab, balae. Salamat sa aking mga balae din. Ang tangi kong masasabi lang, nasabi ng lahat, Rab, mahalin mo mabuti ang aking anak, ha? At ikaw, Danchi, mahalin mo mabuti si Rab. Kumbagay, magmahalan kayong mabuti. Huwag mawawala ang pag-ibig sa isa't isa. Kasi yun ang pinakamahalaga, yung pag-ibig. Kasi nakapaloob na doon yung pag-unawa, pagmamahal, pagtitimpi, sakripisyo. Nandoon yung pag-ibig. Yun ang importante sa lahat. Mahal na mahal ko kayo. Mahal na mahal ko kayo. Congratulations, mga anak. Hello. Una po, nagpapasalamat ako kay Lord sa isang pangarap. Matagal po namin tong talagang inintay itong pagkakataon na to dahil nasa hustong edad na sila. Nung nag-aaral pa sila, talagang naandun talaga yung advice namin na kung pwede, tapusin nila muna yung pag-aaral nila at kung matapos na, kung may trabaho man o wala, kung talagang yun ang kaloob, okay na rin sa amin. Pero salamat sa Diyos at nakatulong pa sila sa amin ng matagal. Ako po'y nagpapasalamat sa unang-una sa aking mga balae, sa suporta na ibinigay din nila. Ganon din po sa mga taga-France na ka-chart ng aking anak at ng panganay kong anak na hindi nga ho nakauwi. Lubos-lubos po ang pasasalamat ko sa lahat po ng taga-France. At ganon din po sa kasamahan ni Rap na taga-Dubai na talagang nagbigay po ng oras, umuwi sila, hindi lang po ganun kadali. Kaya ganun po ang pagmamahal sa kanila. Kaya lubos-lubos po ako nagpapasalamat sa kanila at saka po doon sa mga pastor ng Bread of Life. Talaga pong hindi ko po makakalimutan yung ginawa nila sa dalawang ito. Kaya, Rap, di ba sabi ko sa iyo noon, kung ano yung binigay na pagmamahal ko sa asawa ko, mas doblehin mo. Ganon din si Chacha. Kung ano yung pagmamahal na ipinagloob ng nanay mo sa akin, ganon din ang gusto ko. Kaya, kung may
halimbawa, hindi pagkakaunawan, huwag nyo nang paabutin ng kabukasan. Huwag nyo nang paabutin ng gabi. Kung maaari, bago magdilim, magkuha na kayo, magayos na kayo para hindi, mahirap kasi yung tumagal, lalong hindi maganda. Kaya yun lang ang may advice ko sa inyo. Both of you, huwag nyo nang paabutin ng kwan. Siyempre, hindi maiwasan yung may kaunting tampuhan. Kaya yun lang, I love you. Pare. natin ang Flower Girls and ang ating couple. Pasa niyo lang po ang music. Okay, opo, out po si Miss Norma. Oh, hindi pwede. Siya yung nahuli. Okay. Thank you po. Ate Lala, you're still in. You're in. You're still in. Hindi, mamaya. Pwede patalikod kayo para makita niyo yung audience. Para mas may thrill. Talikod. Talikod kayo sa bawat isa na, no? 어떻게
si Jess. Dapat Oo, sumayaw dapat muna si sumayaw Jess si bago Jess, niya eh. binasa. Oo. Ano yun? Dapat, Oh, hindi daw counted, sabi ng audience. hindi daw counted, not counted. Opo, isa pa daw po. Ay, isa daw. Dapat lahat po sumayaw. Lahat sumayaw. Shy si Jers. Dance. Ayan. 자꾸 어지러 생각지도 못한 네가 훅훅훅 들어와 뱀 나를 흔들어 Yes, Jessica is out. Jess is out. Tatlo na lang. Tatlo na lang ang contenders natin. 쓰러져 차가운 말투 Sumayaw kayo, sayaw kayo. Okay, dalawa na lang sila. Dalawa na lang. Okay, Maring, punta ka dun sa kabila. Dito. Sayaw kayo. Dito ko na lang. Para fair. Yan, dito. 눈을 감아도 자꾸만 보여 어떻게 baby tell me why 널 보면 뒷맘하면 생각나니 땀땀땀 자꾸 오늘도 왜 Ipasok mo. 갈수록 Basahan. 수 없는 나나만 널 보면 자꾸 이렇게 down Oh my god Pasok. Pasok. Okay, so Yes. ang nagwagi ay si Marix. Ako yung natitense. Oh! What a music! Wow! Talagang tinaasan. Ulit na, ulit. Okay, ayan na yung garter natin. Yan na yung ating garter. Hawakan mo muna yan dito, Ralph. Yes, just blow the balloon. Okay, 1, 2, 3, go! Stop! Stop! Stop na. Okay. Okay. Sino sa tingin niyo yung pinakamalaki? Paki-raise nga po yung ano nyo, yung balloons nyo. Sino sa inyo yung pinakamalaki? Audience, sino pinakamalaki? Tito Greg. Tito Greg. Sino sunod? Sino sunod? Mark. Si Mark. Sino last? Si Sinong Daryl. pinakamaliit? Daryl. So, ang Daryl. nanalo ay si? Ang nanalo po ay si Daryl! Daryl! Okay. Ngayon po, tinatawagan natin si Marix sa harap. Okay, okay. Mukhang imposible yun eh. Oo, Kaya sige. gagawin na lang natin higher. Higher. Yan, higher. Kailangan namin yung participation po ng audience. Pag nakita nyo pong nilagay na, just shout higher. Okay? Okay, ready na po music? 1, 2, 3. Ready na ba kayo? Yes. Ilalagay. Ilalagay. Sa legs. Ilalagay sa legs. Higher. Higher daw, higher. Higher.
Okay, yan. Oh, Yan. let's have a photo op po. O photo op sa atin. First move or first kiss. Saan kaya? Oh. Okay, pakigaya daw po, Daryl. 1, 2, 1, 2, 3. Ay. On Ganon. second kiss. Second kiss. Oh. Ah! Iba din eh. Okay, Daryl. 1, 2, 3. Okay, and the last kiss. From misery, Tindihan mo yan, dito, Ralph. a touch of music and you start to feel so happy. Makes me jump up and down. You know my heart skips a beat each time. Okay, palakpakan naman po natin sila for being a sport. Hello. Muli po, maraming salamat po sa mga sumama dito. Ayan. Yung iba, wala na eh. Natulog na yata. Kasi late na rin. Ayun, salamat po sa inyo. Salamat po. Salamat sa Panginoon. Salamat po sa mga tiga France, tiga Dubai. Lalong lalo sa mga family po namin sa village. Maraming salamat po. Sana po nagustuhan niyo po ito. Yun din po, walang katapusang pasasalamat po una sa Diyos. Salamat po sa pamilya ng Reyes, Morales, sa Climacosa, sa Antiojo, Talico, lahat na po. Salamat po sa inyo sa pagpupuyat, pagsama sa amin sa araw-araw po, simula na dumating kami. Talaga pong salamat po sa suporta. Salamat din po sa mga suppliers namin, sa mga wedding singer po, sa Manang Ace, ganoon din po sa MJB Productions, also po kay Ashley, Ate Joanne, Hannah, sino pa ba? Ang dami. Salamat po sa inyong lahat. Kumbaga, hindi po ito mangyayari kung hindi din po dahil po sa inyo. Salamat po mula po sa puso namin. Maraming salamat po.